Alam ba ninyo na 68 years tumagal ang sinok ni Charles Osborne? Siya ang naitala na may pinakamatagal na hiccups na nagsimula noong 1922 at tumagal hanggang 1990. Pero bakit nga ba tayo sinisinok? Ang hiccups o sinok ay nangyayari kapag paulit-ulit ang contraction ng diaphragm kasabay ng pagsasara ng vocal cords, kaya nagkakaroon ng tunog na hic. May 4 na klase ng sinok. Ito ay ang transient o temporary hiccups na tumatagal ng ilang segundo o minuto. Persistent hiccups o sinok na lagpas sa 48 hours at maaaring tumagal hanggang 1 buwan. Intractable hiccups o sinok na tumatagal mahigit sa 1 buwan. At ang recurrent hiccups na pabalik-balik pero tumatagal lamang ng ilang minuto. Pero paano nga ba mawawala ang sinok? Ilan sa mga paraan ay ang pagpigil ng paghinga ng ilang segundo, pag-inom ng malamig na tubig, pagdiin sa mata ng ilang segundo, marahan na paghila sa dila, pagkagat ng lemon, paghinga sa loob ng brown paper bag, paglunok ng 1 kutsarang asukal, at pag-inom o pag-gargle ng tubig na may yelo. Ito ay ilan lamang sa paraan para maremedyohan ang sinok. Pero kapag hindi pa rin ito nawala, mas makabubuti na kumonsulta na sa doktor. Now you know!